Good morning! Sana may tubig pa. Sana. Kasi ngayon ata yung araw na meron pa! Kasi kahapon pa yung yung tawag doon? Advisory na mawawala ng tubig ang Pasay. So, iba-ibang barangay. Kaso, hindi naman sabay-sabay. Kumbaga, ibang barangay ngayon, ibang barangay bukas. So, dapat kahapon itong sa amin. Kaso, inurong. Ibang barangay muna inuna. Ang labo, pati Maynila din, no? Anyway, good morning! Lalo na sa mga ka-online seller ko dyan na sobrang na-stress kagabi dahil sa iba-ibang statement ni Rosmar. Hindi naman pa iba-ibang statement. I mean, yung way niya ng paano ba sasabihin to? Kapag sinasabi sa inyo, in the first place. Ayan. Pero basta nakaka-stress kasi as legit distributor niya na may mga old packaging pa nung pangmalakasang niya talaga, Rosmar na soap. Ayan, nag-announce siya na lahat ng ng may old packaging pa is fake na kasi new packaging na daw yung i-release. Umalma yung mga downlines kasi meron talagang mga nag-hoard na mga upline na, alam nyo yun, talagang gano'n naman kasi sa di ba? Parang marketing strat yun na hinuhold talaga yung mga product kapag sobrang bonggang-bongga yung demand, tapos tataasan yung price, yung ganyan. So, may mga upline na nag-hoard and then, para ngayon lang nilabas kasi nga new packaging na yung yung bagong ilalabas nga. So, syempre, biglang nag-announce to si Rosmar na kagabi sa Facebook lang na hindi man nga lang parang formal announcement. Yung para ka lang nag-post ng ng update mo sa Facebook na lahat ng mga old ganun nga is fake. So, nakakaloka. Ang daming galit na distributor kagabi. Pati ako nakikipagsagutan ako kasi, hello! Hindi ako naglabas ng 100K para maging legit distributor ng ng product na yan. Tapos, makukuha ko lang pala or masasabihan lang pala ako na peke yung binibenta ko, 'di ba? So, ayun. Pero, kinausap naman kami ni Rosmar kagabi sa GC. At naintindihan ko naman yung side niya. Pero marami pa rin talagang mga downlines ang siguro hindi nila hindi pa nila ma-absorb or hindi pa kasi din guys gusto ko lang maging neutral pero may din kasi si Rosmar na mali yung ginawa niya. Pero teka, ba't ako sa inyo nag-i-explain no? Pero anyway, gusto ko lang naman sabihin guys na legit distributor ako. And ayun nga, legit lahat ng binibenta ko. Original, hindi fake. Kasi hindi ko naman i-risk yung ilang years ko as online seller para magbenta ako ng fake products. Diba? Yun lang naman. Yun lang. Ang dami ko na sinabi sa inyo. Na-update ko pa kayo. Ayan. Pero for sure naman, niya yan. Gusto niya yan kasi mga marites kayo. Yan yung iba sa inyo. Marites din Charot. Wag magalit Ayan, kasi inaano ko lang na maging maging positive yung vibes. Kasi kagabi sobrang nega talaga guys. As in, yung sobrang antok na ako na hindi pa ako antok ka na pero hindi ka pa makatulog kasi iniisip mo nga yung sasabihin ng mga buyers mo. Diba? Lalo na sa Shopee. Kasi ang dami talaga naglipana na fake sa Shopee. So, ayun. Tapos, kahapon pala wala akong vlog. Kasi, maaga kami pumunta sa bahay. Yes, bahay. Ayun sa bagong lilipatan namin. At, naglinis na kami. Kaso, hanggang lang, tanghali lang. Kasi, yun nga, nawala ng tubig. So, ngayon, tinuloy nila, nila Auntie at ni Angelica. Yeah, kinuha ko kasi si Angelica na para tumulong muna sa amin sa paglipat namin and paglinis-linis para may din siya, may panggasto siya. Yung dating dito, yung kaanuhan nila guys dyan. Yung naman ako yung. Anyway, take muna tayo na itong midge.
1 hour before yung first meal nyo guys, or the moment na bumangon kayo sa kama, pagising nyo, uminom na kayo. Ayan, sobrang effective nito kahapon. Alam nyo ba, masuka-suka na ako sa sobrang tawag dito, yung wala nang laman yung tiyan mo talaga, pero ayaw mag-take ng paano pa explain yun? Yung walang laman yung sikmura mo, pero hindi ka makaramdam ng gutom, tapos gusto mo rin kumain, pero ayaw ng sistema mo. Ganon. Pero anyway, wag nyo kong gayahin guys. Kailangan kumain kayo ha. Kasi sobrang lakas talaga na itong makapagpapayat. As in. So, pag nag-take kayo na ito, kailangan pilitin nyo kumain. Ha? Pilitin nyo kumain kahit pa konti-konti lang. Kasi ang lakas niya talaga sa sa appetite suppressant. Kahit gaano kasarap ang nasa harapan mo. Siguro mga kadluan, subo ka lang. Tapos guys, ito pa. Alam niyo ba yung tipong nakakailang subo ka pa lang, yung punong-puno na yung tiyan mo, tapos gusto mo pang tumikim sana ng isa pang parang sumubo pa ng tapos anytime lalabas siya. Ganon, kaya grabe. Sobrang benta nito sa akin. May nag-order nito ng ng 3 bottles, 5 bottles, ganyan. 1,700 nga pala to sa mga gustong magbenta din. Si Ate Joyce, ayan, kapatid ni Ate Joan tuloy. Kapatid ni Ann Klutz, ayan, nagbebenta rin nito. So, yun. End user din ata si Ate Joyce. Diba, sobrang payat na niya. So, anyway, sana ba ako? So, chikahan na lang muna tayo, ha? Habang nagkakape ako. So, yun nga, kahapon, marites lang yun. O, diba? Parang, nakatulog kasi ako ng maayos. Kahit kulang pa yung tulog ko. Medyo, na ako, parang okay na yung sistema ko. Kasi kahapon, sobrang ko guys. Sobrang wala akong tulog talaga. Ayan, literal na sobrang puyat ko kahapon. Kaya di na rin ako nag-vlog. Yan kasi, alam niyo na, pag puyat ka, mainit ulo mo, ganyan, kulang ka sa tulog. Hindi, pero naging busy din kasi kami dun sa bahay nga. At maaga akong pumunta. Actually, wala nga ako naitulong eh. Sinabi ko lang yung mga lilinisin. Ito, ganyan. Nagwalis-walis konti. Yan. Kasi tinawag na ako ng kapatid ko na, help! Dito sa sa store. Kasi may nag-walk-in. Ang daming binibili. Ayan, yung mga suki pala namin, mga transgender. So, ayun. Inaano nila yung mga damit ni Dayan. Suki yun ang mga damit ni Dayan. Kaso, nailigpit na. Pinaligpit ko na actually. Kasi para sabi ko, maunti-unti na mailipat doon sa bahay kapag nalinis na, para hindi kami mahirapan kasi 2 weeks na lang kami mag-i-stay, diba, doon sa shop tsaka si Nene. So kailangan starting next week mapaunti-unti na talaga yung mga gamit. So ayan lang, sobrang excited sana sa new chapter. Hindi kasi ang ganda talaga nung location guys. Sobrang lapit lang sa sa store, sa school. So, na-happy ako para kay Nene kasi makaka-racket siya ng mga paninda ba para sa mga bata, yung kahit mga tuhog-tuhog, ganun, diba? O, diba? Raketera talaga, lolo. So, yun lang. And, try natin makapunta ngayon doon. I-check natin. Yan kasi, is ko pa yung mga sahig. Ayan. Diba, naka 5 minutes tayo, chikahan lang. Tapos magsasubmit pa pala ako ng Ako yung sugar. Magsasubmit pa ako ng intent to vacate. Kasi kailangan daw. Eh si Daddy pinagawa ko. Kasi siya yung sa kanya nakapangalan yung kontrata. Kaloko talaga to, may pinaguhugutan ng mga yung persa lang, diba? Pancake style lang. Hello, maaga akong guys, umakyat. Ayan, di na ako nakakapag-vlog sa shop kasi nagsisimula na kaming mag-pack nga ng mga ililipat. Anyway, since Saturday naman, maaga na akong umakyat para makapag-luto naman ako kasi 3 days na ata kaming puro take out. Yan. So, nagpabili ako bunso kanina ng tender juicy hotdog para sa breakfast.
nila. Nagpasabay ako pagpa-ship niya sa LBC. Then, pinalabas ko to kay Daddy. Piprituhin ko for me. And then, nagpabilid na ako kay Nene. Nagpasabay ako kasi na malengke siya. Sakto. Pansigang na lang. Lutuin ko ngayon. Kain tayo. Ay, kabayo. Lo, munti ka na. Ayan na, yung sinigang. Tapos yung pritong isda. Tapos meron pa yung kanina na tortang corned beef. Yan. Kasi na kaya sa amin to. Hindi muna ako nag-ano ngayon guys, multigrain. Kasi wala naman lagi gana kumain. Ano daw? Mukhang may low pressure area eh. Tama ba? May area, low pressure lang pala. Ano ba? Gutom na kasi. Tara na, kain na tayo. Good morning. Happy Monday. Ayan, sobrang productive ng Sunday ko kahapon, guys. Hindi ako nag-vlog kasi maghapon ako naglaba. 2 weeks yung labada ko. Kaloka. Maghapon kong tinapos. So, ayan. It's Monday na naman. Busy day na naman. And then, enrollment na nila Chris. Paano ko pa pala to? Picturean ko pa. Kasi kailangan ng picture kaso wala na akong mahanap. Meron naman. Kaso, sobrang bata pa nung niya. Nung face niya. So, mapagkakamalang grade 6. Ano na sila? Grade, parang 4th year high school. Ano ba yan? Grade 10? Tama ba? So, yan. Doon lang sa sa Pasay West. Ayan, public muna sila ngayon kasi ayun nga, walang mag-aasikaso sa kanila sa Punka, sa Nueva Ecija. Ayan, kasi nung nandito pa yung bayaw ko yung tagahatid sundo nila sa bayan. Kaso nandito lahat, plus yung mga sasakyan, and si mama tsaka si papa lang yung nandun. Wala, di marunong mag-drive syempre. Alam mo, kumuha pa kami ng driver doon. So, nag-decide na, dito na lang sila mag-aral. And okay naman sa mga bagets. Yun. Pag Monday, di ko alam kung saan magsisimula eh. Sa dami ng gagawin ko, di ko alam kung saan ako magsisimula. Pero anyway, kagabi pala is order kami ni Daddy dun sa Songdo-won pala. Ayan, ito yung clams yata, na stew. Pero ang sarap niya, ang simple ng lasa guys, pero ang sarap ng sabaw. Doon ako pagka sobrang init. Tapos, ano pa ba to? Yung pork tonkatsu. Hindi na pala kumain si Chris. Kasi si Chris kahapon, galing din siya sa sa MOA with his friends na naman. Yan, so, ayan, mga binatilyo, ata sila, basta yung mga, sa mga games nila. So, ayun, nayaan ko lang, gabi na siya, tumating, and kumain na daw siya. Grabe, sobrang toxic ngayon sa guys, sa social media, sa mga, seller, TikTokers, na naging mga CEO. Kaloka. Pero ang ingay ng Rosmart talaga. Ayan, ang lakas niya lang talagang mang-asar. Tapos, bilib na bilib ako dito kay Rosmart. Kasi kahit nasa postpartum stage siya, talagang, palaban. Alam niyo yun. Tapos, kahit na ang dami niyang bashers, talagang kaya niyang i-handle. Hindi natin alam kung sa lang yun, sa social media lang, di natin alam sa totoong buhay. Pero, diba, ako kasi guys, ako mismo hindi ko kaya talaga yung mga negative talaga. Kaya nga naka-off yung comment section ko, diba? Kasi hindi ko kaya yung mga sobrang, dito, matapang naman ako. Pero pagka, yung ang daming negative, ang bilis kong maapektuhan. So, kaya, naka-off yung ko. Pero si Rosmar, grabe, halos murahin na siya, mga ganyan. Tawagin na kung ano-anong names. Ayan, kasi nagsimula sa soap niya na sobrang trending. Yung mga distributor, umalma kasi may mga fake naman talaga guys. Ako mismo as legit distributor, aminado ako na may mga fake talaga no. Bigla siyang, ano ba yan? Nawala tuloy ako. Ayan, teka guys, nawala tuloy yung ichichika ko sa inyo.
So, as legit distributor, may mga ano talaga nun, may mga naglabasang fake talaga. Syempre, kasi sa ano, sa online world, sa online selling, business, kung anong trend, asahan mo, magsusulputan yung mga ano, mga copycat. Alam mo yun? So, yan. And then, nag-ano siya, bigla kasi siyang nag-announce na all old packaging is ano na, fake na, ganyan. Kasi parang mga pinagawa na sa iba-ibang manufacturer, yung ganyan, na ginamit lang yung pangalan niya. Which is, for me, true naman, ganun. Kaso, syempre, hindi niya, bakit ko ba ina-explain sa inyo, di ba? Ayan, mag-check na lang kayo sa ano guys, sa Facebook. Pero yung ano naman, yung 2 cents ko naman doon, naintindihan ko naman siya sa side niya as brand owner, pero sana inintindi niya rin yung ano, yung mga distributor. Kasi namuhunan yun eh. Kasi ang ano niya, ang point niya, or ang iniisip niya, yung mga old packagings niya is sold out na. So, bigla siya naglabas ng ano, ng new packaging, which is yun na daw yung ano, yung original, para hindi na magaya talaga yung ganyan. Eh, ang dami pang mga ano, mga distributor na mga nag-ano talaga, mga nag-ipit ng product. Kasi pag sobrang taas ng demand, tapos kulang ang stocks, yung iba nag-iipit talaga ng ano, ng stocks. Eh, nung maglabas siya ng ano, ng tag dito, ng comment, or nag-post lang siya, hindi nga kasi ano, yun ang mali sa kanya. Sana ano siya, tag doon, naglabas siya ng memo, 'di ba? Parang professional naman na way to tell the public na may ganito, may ganyan. Kaso parang post lang sa Facebook na para ka lang nagsabi ng alam mo yun. So, ayan. Ayun nga, kaya yun ang mga ano kahapon. Sobrang daming marites. Yan. Na-share ko lang din kasi isa din ako sa marites eh. Kaloka. So, pati yung mga buyer ko tuloy sa ano din, sa Facebook, nagme-message na sa akin, "Ma'am, ano ba to? Original ba tong tinda nyo?" Kasi may naglabas po si Miss Rosmar ng statement na ganito daw, mga fake na. So, ako syempre legit yung ano ko, guys, diba? Binibenta ko. Kailan pa ako nagbenta ng fake? Eh, hindi ko naman sisirain yung ilang taon ko na pagiging online seller para sa isang sabon na 49 pesos lang. Magtitinda pa ako ng fake. So, ayun nga. So, salamat naman sa mga nagtiwala sa sa Shopee. Yan. Thank you. Pero maganda talaga yung sabon. Ayan, naghahakot na kami, guys. Unti-unti pala. Yung mga stocks na muna namin ililipat doon. Binaba ko muna yung binili namin. Di pa na uuwi sa probinsya. Napa-overtime na naman tayo, guys, sa shop. Kasi yung mga stocks inantay pa, tapos diretsong na din, pa-ship sa mga kanya-kanyang distributor. Ayan. Tapos ayun nga, nagsimula na kaming maglipat ng ibang mga gamit sa shop nga. At sabi ko, gagahuli na kami sa oras. At hanggang 31 na lang nga kami diyan sa sa store. Yan. And ano ba? Sila nene din kasi, diba? Hanggang 31 na lang. So, sabi ko, gagahuli na tayo kapag hindi pa tayo kumilos. Ayan, kasi yung yung kinuha namin na karpintero para mag-ayos ng mga konting ayusin doon. Is paluwas pa lang bukas. Susunduin namin sa sa Cubao, at hindi daw marunong bumiyahe puntang Pasay, so baka mawala. Sunduin na lang namin. Ayan. Tapos, ayun nga, na sila dati kanina, nilipat na yung ibang mga stocks ko, lalo na yung RMK, yun pinauna ko, mga nakabox pa kasi yun eh. So, pinauna ko na kanina, and yun, tinanggal na rin nila ng mga kapatid ko yung mga shelves, tira ko lang yung mga products pa na iba kasi may Shopee pa. Ayan. So, mga
nasa 10 days pa ata kami dyan mahigit. So, yung Shopee dyan pa rin gagawin. Hindi ko pa nga nare-request pala yung ano, nakakaloka. Lagi kong nalilimutan. Yung Globe Internet para i-transfer doon. Tapos yung aircon din, yung magtatanggal at magkakabit doon sa kabilang bahay. Hindi ko pa tatawagan. So, bukas na lang siguro. Ayan. Pahinga na naman nga tayo. Ay, nako. Actually, ilang araw na ako guys, wala masyadong tulog. Kasi sobrang babaw ng tulog ko kahit na umiinom ako nung kagayaki. Dati talaga pag umiinom ako niyan, tuloy-tuloy na yan. Wala nang bangon-bangon sa madaling araw para umihi, yung ganyan. Pero 3 days na ata yun or 4 days, laging ang babaw ng tulog ko at tiniisip ko nga yung paglipat namin. So, makalipat lang talaga kami. Yan. Ano na naman tayo niyan? Borlogs kung borlogs. So, ayun lang. Hindi muna ako nakapag-vlog ng masyado. At busy nga. Tingnan natin kung makakabawi tayo ng vlog doon sa sa kabilang bahay. Bless you. Kami isang pa dito. 1 year pa kami dito. Pero tingnan natin. Baka hindi na matapos yung 1 year. At gusto ko na rin dong lumipat para nga sama-sama kami at makalesen din ng bayarin of course. So, ayun lang. Good night. Till tomorrow.